Ayaw, cool. Bata pa ko, cool. Sino? Ako? Morning, call! Morning, Tits! Kaloyal! Feel good morning! Let me say. You my little boo thing. Adlang Huwebes! What you do say? January 18, 2024. Sa oras na 7:27 ay kasama niyo na ang cool na Angkol. Angkol Dago! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Siyempre, hindi nag-iisa yung angkol kasama ang hatahat na tita. Sa balat ng radyo, Yummy at 40, Tanya Chinita. My chinita, girl, my chinita, girl. It's Call! ingat tayo sa mga nasa jeep ngayon kasi Bakit? nauuso na naman yung hold-upan. Nako. Ayan tayo bumalik na naman yung mga hold-upan. Ba't nawala ba? Oh, kahit pa paano nanahimik yan sila. Oh, 'di ba? My God, I hate Yan nga po. hold-upper. Correct. Oh, galit si Express dyan. Kaya, eto ngayon, Tits, Call. 6 na pulis 6. ay na-relieve sa pwesto dahil sa palpak nilang pagresponde Sa sa isang hold-upper. hold-up ang nangyari sa may Santa Mesa, Anong ginawa? Maynila. No? Kasi nga, naging trending ito ngayon dahil may hold-upper sumakay ng jeep. So, tinutukan na yung driver. Sabi nung driver, sige po, bigay ko kung anong gusto nyo. Diretso mo lang. Siyempre, ang jeepney driver, matalino. Alam niya may police precinct doon sa may along Santa Mesa. Hininto niya sa gitna, tapos bumaba na siya, dala niya yung box niya na may mga pera at barya. Nagsumbong na siya, kaya ngayon, nasa loob yung hold-upper. Oh. Wala nang ibang pasahero, ha? Kasi nga, ang target ng hold-upper is yung driver. So, pinalibutan ng 6 na pulis. Hawak yung batuta at shield. Parang nakakulong yung hold-upper sa loob. Tinusok-tusok ng shield para lang lumabas. Alam mo yun, yung parang natatakot silang, parang nangangagat siguro yung hold-upper na yun. Pinalibutan nila. Ang nangyari, Tits, nakatakbo pa rin yung hold-upper. 6 na sila na pulis. Kakainis. O, di ba? Ang nakahuli lang doon sa hold-upper na yun ay isang pulis na off-duty kasi nakita niya, nasalubong niya, nakita niya may kumusyon. Kita niya may hinahabol yung mga Police. kabaro Tao. niya na may lalaki naman na yun, nahuli niya yung hold-upper. So, itong 6 na pulis na-relieve. Pati yung commander nila sa station ay pinag-explain Wawa naman, oo. bakit ganun ang nangyari. Kulang ba sa proper training, refresher course itong mga pulis natin? Ba't hindi mahuli-huli yung hold-upper na yun? 6 na. Patalim, 6 na sila. Di ba? Patalim lang, di ba? Patalim lang, oo. So, syempre, naalala mo yung parang ayaw nating alalahanin yung nangyari dyan sa yung bus na... Yung basta alala mo yun? Oo, yung Ilang hostage. araw? Oo. Ilang araw ba yun? Ilang oras? Basta mga oras yun. Tapos, parang gano'n nangyari, nakatakas pa. Diba? Kasi nga sabi may proper way and proper protocol paano hulihin Yes. ang isang Kahit anong isang masamang tactics elemento. niya, o kahit anong strategy niya. Kaso nakatakbo pa rin. Kaya yun, parang Na-disappoint. disappointed pa kasi kung nakita ng mga netizens, parang naging katawa-tawa ang eksena. Na isang hold-upper lang yan, 6 kayo, nakatakbo pa palabas ng jeep. Oh, 'di ba? So, ano bang ibig sabihin nun? Hindi naman natin dinidiscredit, of course, lahat ng mga pulis natin, members ng PNP, no? Hindi naman natin dinidiscredit yung mga nagawa nila. Kulang sa training. Oh, Kulang sa I think training. kulang sa training, no? Kaya sana naman next time, Buti na lang wala namatay naman. wala naman, Yan, pero buti na lang. Lalo kami namatay. Naku, buti naging matalino yung driver. Na ihinto niya sa presinto ng pulis. So, hopefully na magiging lesson din yan sa mga kapulisan natin na kayo po talaga ang magpapatupad ng peace and order
para maiwasan yung mga ganun. Tsaka we expect you na to resolve To solve the na, problem. at mahuli ang masamang loob. Oo. Kaya parang nakakatawa lang na kung mapapanood mo, Pinapalo. parang Kaya ko- alam mo yung parang may ahas sa Kaya ko loob. din. Oo, di ba? So, parang nakakalungkot na nakakatawa na ano ba ginawa ng 6 na pulis na to? Parang, ba't di nila mahuli-huli? 6 versus 1, no? Oo, di ba? Tapos tayo pa yung may baril. Oo. Diba? Yung Parang pulis. yung hold-upper. Hindi. Patalim lang hawak ng hold-upper. ng pulis. Tsaka shield, diba? May shield. Yung pulis? Yung hold-upper. Oo. Andun eh. Andun sa loob ng jeep eh. Yung hold-upper? Yung pulis. Sabi niya, hold up to! Sabi ng rapper, Sabi ng pulis. baliktad na. Ay, nako. Ang gwapo pa naman nila. Man Ayan in na naman, uniform. ayan na naman. Man in uniform. Yung pulis? Yung hold-upper. Oh, pero shout out sa mga sweet lover Na driver. na hold upper. Basta hold upper, sweet lover. Nakakainis nga pag dumadaan ng gasolina kung kailang nagmamadali ka eh. Yung driver? Yung hold-upper. Tayo, start! Pagas mo na! Magpagas ka muna! Wala ka ng Full tank! gas! Full tank! Sabi. Oh, ng driver. Ng hold-upper. Taas kamay! Hold up to! Sabi ng hold upper. Sabi ng pulis. Sabi niya, akin na yung mga pera nyo! Sabi ng hold-upper. Di, sabi ng gasoline boy. Tinutukan nung ano. yung pambomba ng gas. Ng gasoline boy. Hindi, ng hold upper. Ano yung ginamit? Huwag kang kikilos! Maraming bala to! Sabi ng pulis. Sabi ng gasoline boy. Ma'am, sasagad po ba o ano lang, bultak lang? Sabi ng Sabi ng gasoline boy? Sabi ng driver. Sino Sabi po niya, nagbayad? "Ay, Ay. Okay, go. Sabi, sino po nagbayad ng 1,000? Wala po ba kayong barya dyan? Sabi ng driver? Sabi ng gasoline boy. Ay, sabi niya, sir, windshield, linisin. Sabi ng gasoline boy. Sabi ng polis. Extra ramakit pala. Sabi, labas ang ano lisensya mo! Sabi ng polis? Sabi ng hold-upper. Uy, at least gumraduate yan sa academy with flying colors. Yung pulis! Yung hold upper. Wow! Diba? Bachelor of Arts in Criminology yung course niyan. Bachelor of Arts ba yun? Eh, hindi pala. Bachelor of Science. Ah, yung polis? Yung hold-upper. Ay! Diba? Naku, sayang na. Kaya nga sanay siya sa baril eh. Ah. Uy, maniwala na sana ako kasi may psst, psst. Ano yan, water gun? Gusto talaga matalsikan. Sabi ng polis. Kaya nga, nag-gasoline boy. Inisprayan ng gasolina. Ay, nako. Sabi, sir, credit card po ba o cash? Sabi ng gasoline boy. Sabi ng hold-upper. Wow. Hindi, sabi, akin na yung card mo. Sabi ng hold-upper. Sabi ng gasoline boy. Ah. Susunod na po, tambalang! Tito Liara! Super! Magkita-kita po tayo sa 3-on-3. Basketball 3-on-3. Oh, Sa January 25. Saan yan, Col? Doon Sa Mandaluyong. Yes, sa Mandaluyong. Saan yun? Sa Mandaluyong. Kita-kits tayo dyan sa Mandaluyong. Ha? January 25 po yan. Maraming salamat sa inyong... Oo, sa Barangay Daang Bakal, Mandaluyong City. Alas 4 po ng hapon, January 25. Andyan po kami para sa Love Radio 3-on-3. Basketball Challenge. Andyan ang mga DJs ng Love Radio. Siyempre kasama, hot na tita. Sa balat ng radyo. Pinulo ng mga driver. Lahat na. Lahat. Tanya Chinita. At cool na ang Angkol Dago. At ito po ang stasyon magpapasaya sa inyo. Correct. Full day. Ito po ang 90.7 90.7 Love Radio. Feel good morning! Sasakyan si